Welcome to my vlog. Yan guys, gagawa tayo ng chicken curry recipe. Restaurant style. At syempre po, ito ay pang international. Nepali version. So guys, enjoy kayo dyan. Okay guys, this our ingredients. We need 3 pieces of tomato, 20 pieces of chili, 10 pieces of garlic, 8 pieces of onion. So yan yung gagawin natin ngayon guys. At the same time, ayan tayo dahon pampakulan. Ayan. And this is 1 kg of chicken. So gagawa tayo guys ng chicken curry. Ayan. So yan. Nilagyan ng ng asin, tapos nilagyan na ng curry. So starting na yan guys. Next guys, nilagyan ng kaunting oil. So ayan, mix well lang guys para maghalo-halo yung ingredients natin. Ang gagawin natin guys, chicken curry Nepali version. Sige guys, halo-halo lang hanggang mag-mix yung ingredients. At the same time, yung chicken curry ay alam nakamix sa chicken. Okay. At talaga guys, simulan na natin. So mag-init tayo ng painitin muna natin yung kawali. At lalagyan. Okay guys, nilagyan na natin ng oil. Ayan o. So, simulan na natin. Para siyang mag-prito. Daming oil. So, chicken curry Nepali version. So, kapag medyo mainit na guys, ilagay na natin yung chicken with mixed curry powder. Yan. Diba? Ang ganda ng kulay pa lang guys. Oh. Oh, sarap. Parang pinirito, parang ipiprito lang o tingnan natin kung anong version meron sila. Wow! Kaya sa mga bago pa lang dyan guys, pwede kayong magkomento at mag-suggest kung ano pong gusto nyong gawin natin sa susunod na video natin. At syempre po, don't forget to subscribe my YouTube channel, Jobbie Hebrio Vlog. So, ayan na nga guys, continue pa rin siya, lumalabas na yung tubo. So, ipiprito pala muna to guys. Ganun yung version ng mga Nepali guys. Piniprito nila yung chicken bago siya lulutuin kasama ng mga ingredients. So wait pa natin hanggang sa maluto yan guys. Ayan guys, palit-palit na natin. So, sarap. Kulay pa lang guys, ang sarap na. So mamaya, hahaluan pa natin yung mga ingredients. So, ayan na guys, continue pa rin tayo sa ating pinirito siya guys, pinirito. Fried chicken siya. Pero yung niya, chicken curry siya. Yung powder nilagay is curry powder. Ayan, continue na. Hanggang sa maluto. Ayan guys, paluto na ang ating chicken. Sarap. So, I can wait to taste this. So, sarap ng version ng pakagawa nila. So, gagayahin ko to guys. Ayan guys, naluto na ang ating chicken. Sarap guys. Ayan. So, tanggalin muna natin yung yung mantika. Ayan. Okay na siya.
guys, gagawa na tayo ng sauce. Wait. Okay guys, now we make a sauce of our chicken curry. So, hiwalay siya guys. Hindi kagaya sa atin sa Pilipinas, sabay-sabay na. So, Nepali version, hiwalay yung paggawa ng sauce sa laman niya. Ayan na. Ano po? Ito yung karne at dito yung sauce gagawin natin. Yan guys, lagyan na natin ng garlic. Ten pieces of garlic yan guys. Yung nilagay natin dyan. So mix lang hanggang sa maging golden brown yung garlic. Yan guys, next lagyan na natin yung onion. Yan, 8 pieces of onion guys. Talaga naman super duper sarap, yummy. So mix lang yan guys. Okay. Yan guys, wait lang natin na maluto ang onion at garlic, ha? Yan, may nakasalang pa tayo doon para isahan na lang. Ano po? Yan, enjoy lang yan guys. Okay guys. So, kailangan pala natin itong maging golden brown muna yung onion at garlic bago natin ilagay yung mga susunod na ingredients natin. Yan. So, sarap talaga guys. Susundan nyo itong procedure na ginagawa natin guys. Ito yung kakaibang luto ng chicken curry Nepali version. Ayan. Sana nag-enjoy kayo guys. Ayan guys. Ayan, nilagay na yung chili guys. Ayan, yung chili nito is 20 pieces. Talaga naman guys, ang anghang. So, good luck. Ayan o. Green na green ang gulay. Talagang good luck. So, titikman natin yan maya-maya lang. Yan. Next po yung tomato natin guys. 3 pieces of tomato. Ha? Naka-slice na rin siya guys. Ayan. Ayan. So, habang nakaprito pa tayo dun sa kabila, nag-mix na tayo ng ating sauce, yung mga ingredients, mga vegetable, kasama na yan dyan guys. Ayan. Mix well lang hanggang sa maluto yung mga vegetable, yung mga hinalo natin ingredients, katulad ng onion, garlic, chili, saka yung yung tomato. So mix lang yan guys. So hintayin lang natin. Mamaya haluan na natin ng mga ingredients yan. Ayan guys, nilagyan ulit ng curry para pampalasa. Ano po? So mix again curry. Okay? Mga ibang ingredients. Curry ha? More curry. Okay? Okay na yung natin, fried chicken. Ayan. Lagyan ulit ng salt guys para sa lasa. Ayan. Nilagyan na yung mga ingredients. And chili powder also. Good luck. May 20 pieces na tayong sili kanina. May chili powder pa guys. So good luck. Itikman natin ito mamaya guys. Ay, naghalo na yung gulay. Ano na siya? Yung amoy niya guys, ang anghang. Yan, halo-halo lang hanggang sa ang ingredients mag-mix na siya. Ayan. Ayan guys, sana nagustuhan nyo po ang version ng chicken curry Nepali style. Ayan, so sana guys marami kayong natutunan dyan. At sundan nyo na rin po ito. Gawin nyo na ito sa bahay nyo guys. So, ang sarap niyan guys. Ayan guys. Lagyan ng asin sa paminta para sa lasa na guys. So, sunod nyan, ilalagay na yung chicken. Ayan, mix na yan guys. Ang ganda ng version ng pakagawa nila. So, gagawin din natin yan. Alam na natin guys. Ayan, talagang lutong-luto yung manok.
Ayan, mix na lang yun guys. Mix lang natin. Yan, luto na guys. Tapos na ang ating chicken curry. Nepali version. So, ang ganda niya. Sarap, ang anghang. So, mamaya titikman natin yan guys. Guys, ito naman natapos na ang ating chicken curry Nepali version. So, titikman natin guys kung ano ba talaga ang lasa nito. So, yun na nga, napanood nyo na guys. Tingnan natin. Yung lambot guys ng ano niya, ng chicken. Talagang ano. Maanghang. Ang sarap yung curry niya. Lasang-lasa siya sa manok. Perfect. Ang anghang. Daming sili. So masarap siya guys sa kanin. So ayan. Nakapatami naman yung kain ko nito. Isa pa nga. Ang sarap guys. So guys, itry nyo na rin to sa inyong bahay kung gusto nyo. Ayan guys, sana sana nagustuhan nyo po yung panibago natin video guys. Sana marami kayong natutunan. At syempre guys, pwede nyo rin itong gawin sa inyong bahay yung Nepali version. Ayan guys, ang sarap niya guys. So sa mga bagong pasok lang dyan guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, Jobbie Hebrio's Vlog. Ayan, pwede po kayo mag-comment dyan guys kung may mga gusto ba kayong lulutuin natin guys ng mga pagkain international. Ano po, local man o international guys, mag-comment kayo dyan guys at gagawin natin yan. So, maraming salamat guys sa inyo. God bless us.